Hi, good day. I'm Robbie of Madrid, Philippines. Almost magpa 5 months na din ako dito sa Madrid. And I'm so blessed dahil habang tumatagal, marami akong natututunan. And habang tumatagal is nagkakaroon ako ng maraming experiences para mas ma-i-apply ko pa sa trabaho ko. Ang naitulong sa akin ng 30 days training is unang-una is yung how to prepare yourself dun sa trabaho na gagawin mo. And then, pangalawa, yung mindset mo kung ano ba yung trabaho na gagawin mo din. So, itong mga bagay na to, ito yung naghanda sa akin para matrabaho ko kung ano yung, kung nasan ako ngayon. I can describe my workplace na sa isang salita na masaya. Okay? So, kasi bakit masaya? Dahil para sa akin, isang nagtutulak sa isang empleyado para mas magawa mo yung trabaho mo is yung masaya yung paligid mo eh. Nakakarinig ka ng mga good thoughts, good words para mas ma-motivate ka sa trabaho mo. So, iyan yung isa sa nakita ko dito sa Madrid na laging masaya. Kahit na may mga problems, mayroong mga tao talaga na magpapasaya sa'yo. Ang maipapayo ko dun sa mga gustong mag-apply dito is hindi kayo magsisisi. Bakit? Dahil nandito yung maybe yung hinahanap nyo, nandito yung mga tao na masasabi nating real people para mas matulungan kayo na ma-meet or makuha yung gusto nyo sa buhay ay naisin sa buhay. So, ito yung isa sa gusto kong i-advise sa inyo at gusto kong i-share sa inyo na one thing na maganda sa Madrid. Tara, punta na kayo dito sa Madrid at mag-apply na kayo and for sure, isa kayo sa makakaranas kung ano yung nararanasan ko ngayon. So, bye-bye! Salamat!